What's up mga kabakal? Welcome sa YouTube channel ko mga kabakal. Ang gagawin natin mga kabakal ngayon, itong rep na nabili natin, babaklasin natin ito mga kabakal. Bubuhatin natin mga kabakal sa loob kasi hindi pwede ito magbaklas mga kabakal. Doon natin sa ipapasok sa loob, doon natin babaklasin. Hindi kasi pwedeng ipatimbang ng buta mga kabakal kasi may styrofoam sa loob. Ang gagawin natin to, tachap-chapin natin ito mga kabakal. Nasakay natin sa siya mga kabakal. Hello. Araw na. Sige. Sino ka? Mga kabakal. Mga kabakal, tatanggal natin yung motor ng rep kasi mamaya i-grinder natin ito mga kabakal. Hangin to mga kabakal. Tanggal natin yung motor kasi mamaya lalagay na yun pa mga kabakal. Pause mo muna na. Bago na. Mga kabakal, kailangan baklasin natin ito kasi may styrofoam sa loob ito mga kabakal.
Tagalog pa lang ah. Ayos ah. Resistant pa ah. Ayos ah. Kakaswerte na ito, taga-camera pa ba eh. Yan. Pangalang... Ano yan, pre? P. Ayos ah. Steady ah. Puro ka ah. Mga kabakal, kaya tagay na yung rep kasi pag hindi mo tinagay, hindi natin mababaklas. Push ka lang. Hindi pa tayo na po. Ito lang. Malod. Ika ka. Ikot ka doon, hindi na nakaupo. Ngali na ako. Ang cameraman, kaya ikot ka pag ginagawa, ikot ka. Ikot ka mo yung sa headphone. Hindi ka tao. Matutulog yan. Alex. Alex. Matutulog yung cameraman natin. Huwag kang mahihiya sa ginagawa ng papa mo. Kailangan maging up, ano ka.
Ito mga kabakal, may aluminum pa sa loob. Kakalasin natin to mga kabakal. Yan o. Ito pa mga kabakal o. Meron pa tayong isang rep na yan, babaklasin kasi dalawang rep na nabili natin mga kabakal. Ayan pa. Ayan pa. Ito mga kabakal o. Aluminum to mga kabakal. Natin to. Patayin ka na. Oo. Kabakal, pangalawang ulit nito binabaklas natin mga kabakal. Kabakal, pangalawang motor to.
na-pause mo muna. Yan mga kabakal, ito ang dalawang motor na ano. Ayan mga kabakal, ano, pinatabas natin kay ano, kay Brother Lakay. Ganda lang. Mga kabakal, kailangan na tanggalin yan, motor na yan, no? Kasi ang laman yan, tanso mga kabakal. Hindi sa pwede patimbang natin sa bakal dahil sayang, kailangan matanggal yung mga tanso o copper wire. Ito yung talim, ano? Local lang kasi talim, ano, ng grinder, kaya ano. Pusput ko agad ng puta. Ah. Magigipente yung binili natin ng 100, ang tagal eh, no? Magkano ba yan ang bibili mo lang, talim na ganun. Mabagsak ko! Teka, hindi mo sagad yan kahit papakpoint ko na lang yan, ha? Kabakal, pangalawang motor ko mga kabakal, eh. Pupuk po kami lang magkabilang gilid dito. Mga kabakal, oh. Mga kabakal, ito yung laman ng motor ng rep, yan.
kailangan kakalasin mo to kasi ito naman to tanso mga kabakal. Kasi ang tanso, medyo mas mahal ang kilo kaysa sa bakal. Naman. Kabakal oh. Yung laman ng motor ng rep mga kabakal. Tanso. Meron pa tayo isa. Tapos mo muna. Tutuwa mo to. Tatanggal na ita ko. Lan, tawag ka Lan. Ito mga kabakal oh, natanggal na natin. Ayan. Okay na na. Okay. Mga kabakal, ito. Ito na yung rep mga kabakal. Timbang na natin. Mga kabakal to. Tingnan natin kung kikita tayo. Binaklas nating rep mga kabakal. Ayan. Ayan. Ayan.
Yan, nakapatong timbangan niya.